Hello everyone. Thank you for joining me today. Pag-uusapan natin ngayon what is law of leverage to make more money and grow your business or to create more income. And kung bago ka sa channel na ito and you are interested of hearing more about tips on how to make more income, grow your business, and make more profit or more about passive income, this is perfect for you. So don't forget to hit subscribe dun sa button sa baba. And don't forget to click mo na rin yung bell notification. So if ever na may mga bago tayong mga video na i-release is ma-notify ka. And before natin i-discuss what is the principle of leverage, pag-usapan muna natin kung ano ibig sabihin ng income sa point of view ng mga empleyado against sa point of view ng mga businessman or mga negosyante. May tinatawag ditong formula. Sa point of view ng mga empleyado, ang formula is yung rate multiply by time o yung oras is equals to income. So, ano ba ibig sabihin nito? So, kung ang isang araw mo is nagtatrabaho ka ng 8 hours and yung 8 hours mo is let's say 500 pesos. Example lang naman. So, kung nagtatrabaho ka ng 6 days a week, so yung 500 pesos multiply by 6. So, that will make 3,000 pesos. So, may 3,000 pesos ka sa 6 na araw sa isang linggo. Yun yung sa point of view ng mga empleyado. And then, sa point of view naman ng mga negosyante, ang formula is yung rate multiply by time or yung oras. And then, multiply pa nila by leverage. So, equals income. So, yung magiging income nila. So, yun ang pag-uusapan natin kasi may multiply by leverage. So, ano ito? Ano ba itong leverage na sinasabi? Bakit itong mga negosyante is iba yung formula nila kaysa sa mga empleyado? So, pag-usapan natin kung ano ibig sabihin ng leverage. So, from the root word lever, so that means gumagamit ka ng isang bagay para mapagaan mo yung isang bagay na mabigat or mapabilis mo yung gawain mo sa maikling panahon. Let's say example nito is kunyari may isang malaking bato. So set 1, walang lever na gagamitin dito. Itinutulak mo yung batong mabigat. So tinutulak mo siya doon papunta sa point na kung saan gusto mo siyang dalhin. So let's say it takes 5 minutes para maitulak mo yung mabigat. Siyempre mabigat yun eh. So mapapagod ka. Gagamit ka ng lakas dito. So gagamit ka ng oras din dahil nga mabigat, babagal yung gawa mo. So yung set A, wala tayong ginagamit dito na lever. So sa second scenario, yung set B. So the same amount of ng bigat ng bato. So same scenario. So dito gagamit naman tayo ng lever. Ang lever na gagamitin natin dito is yung nagbigay tayo ng example ng yung push cart. So yun ang gagamitin nating lever. So yung push cart na yun, ilalagay mo doon yung mabigat na bato. So dahil nga may push cart ka, so mas magaan. And mas mabilis mo siyang madadala doon sa point na pagdadalhan mo. So mas maikli yung oras na ma-achieve mo yung target mo na madala yung bato doon sa point. So yun sinasabi ng nating tinatawag na lever or leverage. Gumagamit yan ng isang bagay para mapagaan at mapabilis yung bagay na gusto mong gawin at matapos. Alright, so dito sa pinag-uusapan natin, paano mo mag-grow yung business mo or paano ka makapag-create ng more income sa pamamagitan ng leverage. Tinatawag natin itong marketing leverage. So itong marketing leverage is gagamit tayo ng leverage para mag-grow mo yung income mo. So balikan natin yung formula ng mga empleyado. So yung rate multiply by time or ng oras is equals yung income nila. So walang leverage dito na ginamit. So kung ano lang yung
income mo sa isang linggo, wala na, yun na lang, fix na yun. So, kailangan mo tapusin yung 6 na araw para makuha mo yung 3,000 pesos. So, fix yun. Ang magiging karagdagan lang dun is 'pag nag-overtime ka, siyempre additional yun. So, yun lang yung extra income. So, yung overtime na yun is gumamit ka rin ng oras. So, nadagdagan pa rin yung oras mo. Kaya nadagdagan yung pera mo. So, dito natin i-explain kung ano yung leverage na ginagamit ng mga negosyante or mga businessman. Bakit mapera sila, bakit mayaman sila at di nila kailangang magtrabaho. So, yung leverage na tinatawag natin rito is to multiply yourself. So, ano ba ibig sabihin to multiply yourself? So, paramihin mo yung sarili mo, di ba? So, parang network, pinaparami mo yung network mo. So, bilang ikaw, dadami ka. Yun, multiply yourself. So, ano ba ibig sabihin nitong multiply yourself? So, paano gagawin mo yun? Paano mo i-multiply yourself? Okay, magbigay tayo ng mga simpleng example. Kunyari ako, nagtitinda ako ng taho. So, sa tinitinda kong taho sa isang araw, kumikita ako ng, let's say, 100 pesos sa isang araw. So, yun yung kinikita ko. Dahil ako lang nagtatrabaho, so yun yung kinikita ko. So, paano natin i-apply dito yung law of leverage? So, to multiply yourself. So, dito, ang gagawin mo is multiply yourself by acquiring another people to sell your taho, di ba? Parang ganun. So, mag-hire ka ng mga tao na magbebenta ng taho mo. So, let's say, kumuha ka ng 10 tao na magbebenta ng taho mo. So, yung 10 tao na yung kada isang tao kumikita din ng 100. So, i-multiply mo yung 10 sa 100, 1,000 pesos. Diba? So, 1,000 pesos i-multiply mo sa 6 days. So, that means 6,000 pesos. So, going back dun sa formula ng mga negosyante, so, rate, multiply by oras or yung time, and then multiply pa nila ng leverage. So, yun yung multiplying yourself. So, unlimited to. Let's say, hindi lang 10 yung na-hire mo. Let's say, ginawa mo pang 20. So, double yung, yung income na mapoproduce mo. So, instead of 6,000, you created 12,000 pesos on the same amount of time, katulad ng mga empleyado for 6 days. So, that means, kung negosyante ka, you make more money. Kaya yun yung idea bakit yung mga investors, yung mga negosyante is yumayaman sila. So, ginagamit ka nila as an empleyado para yumaman sila. So, yung the power of leverage or yung leverage principle. Diba? So, pwede mong gamitin tong principle na to para mag-grow ka or mag-create ka ng more income. Hindi man maging masamang maging empleyado kasi lahat naman tayo naging empleyado. So, doon tayo nag-start. So, itong idea na to is makakatulong sa atin para mag-grow tayo or magkaroon tayo ng extra income. So, isa pang example ng law of leverage na usually makikita nyo nowadays is kung gumagawa ka ng, for example, ngayon, uso yung mga food item, like for example, mga breads or mga pastries. So, kung gumagawa ka ng mga ganitong item and then instead na ikaw lang magbebenta sa sarili mo or kumikita ka lang ng 100 pesos by selling by your own, so dito pwede kang kumuha ng mga resellers. So, dito pumapasok yung mga resellers. So, pwede mo silang encourage na dito wala kayong puhunan, laway lang. So, pwede silang magbenta. So, kung meron kang 10 resellers sa item mo, di ba? So, 10 resellers is multiply by 10. So, 10 times na makukuha mo sa the same amount of time. So, yun yung idea ng leverage to multiply yourself. So, alright guys, natapos na naman natin ang isang maikling video. I hope itong idea na to is makatulong sa inyo para makapag-create ng more income. So, and mag-grow kung may maliit kang business. So, pwede mong gamitin itong principle na to. Alright, so thanks so much for joining me today and see you next time.